Magandang umaga, narito po muli ang update sa lagay ng ating panahon. Ngayong buwan ng Marso hanggang isang bagyo po ang posibleng mabuo o pumasok sa Philippine Area of Responsibility. May tsansa po maglandfall ang potensyal na bagyo sa Eastern Visayas o Caraga region, base po sa average tropical cyclone track ng Pag Asa. Samantala, unti-unti na po nating naramdaman ang pag-init ng ating panahon. Pero hindi pa po nagsisimula ang tag-init dahil umiiral pa rin po ang hanging amihan sa extreme northern Luzon. Pero papahina na ito kaya hindi na masyadong malamig ang panahon. May dala namang ulan ng easterly sa southern Luzon, Visayas at Mindanao, lalo na at mga thunderstorms sa hapon. Sa Luzon, maghapong may ulan sa Cordillera, Cagayan, Aurora at Quezon habang sa hapon uulanin na rin po ang La Union, Pangasinan, ilang bahagi ng Central Luzon at Oriental Mindoro. Habang sa Visayas at Mindanao po, maghapong mababa ang posibilidad na umulan sa malaking bahagi. Maliban na lamang po sa Negros Provinces sa Visayas at sa Surigao Provinces, Bukidnon at Zamboanga del Norte kung saan may tsansa po ng ulan sa hapon. Habang sa Metro Manila po, asahan ang thunderstorm sa hapon. Apektado pa rin po ng amihan ng alon sa baybayin ng Batanes at Babuyan Group of Islands na dedikado po para sa maliliit na sasakyang pandagat. Muli, pinabayuhan po ang lahat na maging maingat at patuloy po tayo mag-monitor sa lagay ng ating panahon.